Hello my fellow YouTubers, I'm here again, M's Birthday, and my vlog for today is about dangal at kapayapaan 10 peso coins ng Pinas. At bago ang lahat, i-shout out ko muna ang nangungulikta ng mga coins dyan na sina Shirley Bato, Saudi Boy, at sa lahat ng mga mahilig mangulikta ng iba't ibang coins sa iba't ibang bansa. Ayan po. O, ayan, ang features po ng coins na ito is from the Philippines. Ang period is Republic 1946 date. Type is circulating commemorative coin. Year 2013. Value is 10 peso. 10 PHP, 5.96 Taiwan dollar po. And the currency is peso. 1967 date. Composition po nito is bimetallic, nickel brass, center, and copper nickel ring. Ang weight po nito is 8.7 grams and the diameter is 26.5 mm. Thickness is 2 mm and the shape is round. Orientation is medal alignment. References is KM number 285, SCON number 131. Commemorative issue, 115th anniversary of the birth of Andres Bonifacio. Obverse, the bust of Andres Bonifacio to the left of the value. Ang lettering po nito is Republika ng Pilipinas, 2013, 10 peso, Andres Bonifacio. Translation is Republic of the Philippines, 2013. And 150 years, 1863 to 2013. Rated section po nito is, ang age po niya is rated section. At ayan, puntahan po natin guys kung magkano ang kanyang presyo. Sa AB guys is $12 guys. At kung sa Philippine money po, kung tututalin natin is, at ipapalit natin yung $12 is 593.78 Philippine peso guys. At puntahan naman natin sa euro guys is 3.49, equivalent to 195.06 sa Philippine peso guys. Ayan po ang aking vlog ngayon at sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga videos na random at sana patuloy nyo akong suportahan. At huwag nating kalimutang pindutin ang bell para notify kayo sa aking mga susunod na video guys. Ayan po. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. And again, may kasabihan tayo na silver and gold are not the only coin. Virtue to pass is current all over the world. Ayan po. Maraming salamat. And God bless. Lagi nating tandaan ang presyo nakadepende po sa klase ng coins. Maraming salamat po.